Ipinagpatuloy ngayong araw ang pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights sa issue ng extrajudicial killings, ngunit hindi na pinayagan ng Commission on Human Rights sa magpresenta ng mga testigo. Mula sa Pasay City, ito ang balita ni Joyce Balancio, live. Yes, Joyce, go ahead. Yes, magandang gabi sa iyo, Angela. Tinapos na nga ng Senate Committee on Justice and Human Rights, katuwang ang Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ang kanilang public hearing sa mga manikaso na extrajudicial killings na inuugnay sa kampanya ng Duterte administration kontra droga. Muling nagtalo sina Senator Richard Gordon at Senator Laila de Lima sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights sa issue ng extrajudicial killings ngayong araw. Ito ay matapos maghain ng motion si Senator de Lima upang mapigyan ng pagkakataon si Commission on Human Rights Chair Chito Gascon na magpaliwanag sa pagtawag ni Commissioner Robert Cadiz na duwag kay Senator Gordon noong nakaraang pagdinig. Naghain din ng manifesto ang senadora na huwag ituloy ang plano ni Senator Gordon na talakayin ang panukalang pagbabalik ng death penalty. You cannot control this the way you controlled it last time. I don't want to fight with you. I respect you. But let me just point out, I am not going to bear... There is a particular matter at hand, so... Excuse me, what are you trying to tell me? I move that we defer the taking up of the death penalty bill. Is there a second? There appears to be no second motion, so the motion is overruled. Nilinaw din ni Senator Gordon na hindi siya humihingi ng apology mula sa CHR dahil nag-usap na sila ni Chairman Gascon hinggil sa issue. Yung pahayag po ni Commissioner Cadiz last week ay hindi po pahayag ng kabuuan ng komisyon. Opinion po niya yon. Gayunman, hindi pa rin pinayagan ng komite na magpresenta ng mga testigo ang CHR. Kung ayaw nyo respetuhin ang nag-iimbestiga, huwag na kayong pumunta rito. Sa huli ay tinalakay na rin ng komite ang mga kaso ng mga napatay na drug suspects sa mga isinagawang police operations. Habang itinuloy ang pagdinig ng committee ay natalakay ang sinasagawang investigasyon ng Philippine National Police sa mga manikaso ng mga suspect na napapatay sa police operations. Ayon kay Attorney Maria Constantinopla ng PNP Internal Affairs Service, mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon ay nag-imbestiga sila ng mahigit 1,000 kaso ng police operations na nagresulta sa pagkamatay ng inaaresto. 300 anya rito ay maituturing na dropped and closed cases dahil sa kakulangan ng ebidensya, habang 28 lamang ang nahanapan na ng probable cause para isailalim sa summary hearings. Puro administrative cases anya ang mga ito, at kung sakaling mapatunayan na may pananagutan ang mga pulis ay maaari nilang irekomenda ang suspension, demotion o termination ng mga ito. Dahil tapos na nga ang public hearing, ayon kay Senator Richard Gordon ay hinahanda na nila ang committee report na inaasahang ilalabas sa Lunes. Maaring hindi na nila anya isama dito ang testimonya ni Edgar Matubato at irerekomenda pa ang kasong perjury laban sa kanya. Kabilang naman sa nakikita nilang recommended bills na maaring ipasa ay ang pagpapabilis na investigasyon ng pulisya sa mga kaso ng mga napapatay sa police operations, ang paggamit ng body cameras ng pulisya, pagdagdag ng budget ng PNP at iba pa. Angela, bilang konklusyon nga nitong 6 hearings ng Senate Committee on Justice and Human Rights, ayon kay Committee Chair Senator Richard Gordon, hindi niya naituturing na state-sponsored or utos ni President Rodrigo Duterte itong kaliwat kanan na nare-report na mga pagpatay. Ayon din sa kanya, tinatanggi niya na mas mataas ang bilang ng mga napapatay ngayong taon kumpara noong mga nakaraang taon o noong mga nakaraang administrasyon. Ayon pa sa kanya ay masisisi niya itong mga kaliwat kanang pagpatay o mga itinuturing na extrajudicial killings sa umanay kapabayaan parehas ng tao at ng gobyerno. Nagtalo sina Senator Richard Gordon at Laila de Lima sa Senate hearing tungkol sa pagbuhay sa death penalty. Mula sa Pasay City, may report si Joyce Balancio, live. Yes, Joyce! Magandang tanghali sa iyo, Floor. Kasalukuyang ipinagpapatuloy nga dito ang pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Kanina,
Floor, sa simula ng kanilang pagdinig ay nagkaroon nga ng maikling pagtatalo si Senator Leila de Lima at si Senator Richard Gordon kung dapat ba o napapanahon bang talakayin sa Senate Committee ang panukalang pagbabalik na ng death penalty sa bansa. Nagmanifesto si Senator Leila de Lima kanina na bigyan sana ng komite ng pagkakataon ang chairperson ng Commission on Human Rights na si Chito Gascon na magsalita sa pagdinig. Ito ay kaugnay nga ng issue ng pagbibigay ng statement ni CHR Commissioner Robert Cadiz laban kay Senator Richard Gordon kung saan sinabi nito na duwagaan niya si Committee Chair Gordon dahil isinuspindi nito ang pagdinig ng komite kaugnay ng mga kaso ng extrajudicial killings. Pero hindi pinagbigyan ni Senator Richard Gordon ang unang mosyon ni Senator Leila de Lima at sa halip ay binasa na lang niya kanina sa pagdinig yung personal text message sa kanya na forwarded mismo ni Chito Gascon. At kanina naman, nagmanifesto rin si Senator Leila de Lima na kung maaari ay ipagpaliban muna yung pagtatalakay nga ng death penalty dito sa committee hearing dahil anya hindi ito sumusunod sa 3-day rule ng Senado. Ayon sa Senadora ay kulang sa mga resource persons ang committee ngayon at hindi nila kumbaga malawak na matatalakay itong panukalang batas ni Senator Manny Pacquiao on death penalty dahil wala masyadong mga taong maaaring magbigay ng kanilang opinyon o komento sa probisyon ng panukalang batas. Dahil kanina, Floor, dalawa lang silang nandoon sa loob ng committee hearing, si Senator Richard Gordon at si Senator Leila de Lima, ay hindi na pagbotohan na maayos itong dalawang mosyon ni Senator Leila de Lima at na-overrule ni Senator Richard Gordon yung naisa na ni Senator Leila de Lima at nagpatuloy sila dito nga sa pagtalakay ng panukalang batas on death penalty. Nagsalita kanina si Senator Manny Pacquiao na siyang author ng panukalang pagbabalik ng death penalty at kanina naman ay nagsalita naman si Senator Pancho Lacson na Vice Chair ng komite at nagmanifesto rin siya at sinabi niya hindi niya alam kung paano ipagpapatuloy ng komite ang kanilang pagtatalakay nga dito sa panukalang batas na ito. Gayong puro law enforcement agencies lang katulad ng NBI, PNP, ang nandito sa pagdinig. Sa kasalukuyan, Floor, ay tinatalakay nila ngayon yung isinasagawang investigasyon ng Internal Affairs Service Unit ng Philippine National Police kung saan kinukwestiyon ni Senator Richard Gordon yung bilang ng mga umunay kaso ng extrajudicial killings na naimbestigahan na ng ahensya. Ay din muna pinakuling balita mula dito sa Senado. Balik sa iyo, Floor. Kay Sally Macdum, pinaninindigan niyo ba iyon na mayroon kayong pinatay na tao na pangalan Sally Macdum? Mr. Matubato, opo ma'am, kasi pinailan ako ng kaso ma'am ng kidnapping kang Sally Macdum. Hindi ko sila tinuro, parang inako ko rin. Pinailan ako sa NBI. So what is that? So after all the rants and accusations, I believe Senator De Lima deserves an apology, Mr. Chairman. What apology are you talking about? I There demand is no need apology. an apology because you have the information. You had the information from the very beginning. The committee, Mr. Chairman. From But it was in the 2002. transcript already. 2002. Would you please don't melt down, please? You're melting down. No, sir. No, sir. The charge was 2002, si Macdum pinatay. Ngayon lumabas 2000. We had to go chasing all these phantom ghosts. We had to ask people here. We're not wasting the time of the people here, you know. Pagunda rin tayo lahat eh. Mr. Chair, one issue at a time. Hindi ho ba yung pag-aakusa niyo sa akin na merong material concealment Alright. has to do with the filing of the case? Kaya po sinasabi ko po kanina, alamin muna natin kung nasabi ba yon o tinanong kay Mr. Matubato tungkol dyan sa pag-file. Kasi hindi rin po ako sigurado. In the meantime, before checking the TSN, you're accusing me or you have accused me This committee of was made to believe. material concealment. Walang concealment dahil nabanggit naman po ni Mr. Matubato. Kaya pala nandun yun sa notes ko. Kasi nabanggit naman. Nabanggit nung interview ko sa kanya, nabanggit pala during testimony. So where is the material concealment on the part of Senator De Lima? It pains me to be accused of material concealment. There's no
material concealment because I am it not was going to go back on mentioned. that. It was mentioned. So there's nothing There's nothing what? to be, there's nothing to disclose to the body after the witness had disclosed it. Mr. Chair, can I shed light on that, please? Yes, go ahead. So, Mr. Chair, the Senator Trillanes is correct in sense that Mr. Matubato said that finailan ng NBI. But hindi po yun yung concealment eh. Pinailan po sa piskalya. And ang fiscal, ito po, and the fiscal po, nag-submit pa nga ng affidavit, ng counter affidavit si Mr. Matubato at ito pa nga nakalagay sa kanyang counter affidavit. In the morning of November 9, 2000, Eric was with 3 companions who I never met before. They look like the military. Mr. Chair, if we check the transcript, paulit-ulit po si Mr. Matubato na 2002, paulit-ulit siya na yung mga pulis na sinasabi niya ang pumatay at nung sinabi lang sa NBI, hindi niya sinabi na merong kaso sa piskalya ng Samal. Nandito po, siya mismo nag-file ng counter affidavit, no? So to the chairman's point, there were things that at the very least were not revealed to the committee. But may I yield to Senator Pacquiao? I think he has a... Mr. Chairman, I believe we're now splitting hairs. Initially, your accusation was very, very clear that he did not. Oh, I'm not disclose withdrawing it. Not on your life, boy. Oh, well, I'm not withdrawing well, it. you're mistaken, and No, you're no, showing your bias, Mr. Let me Chairman. very Mr. clear. may- Let You're me showing very your clear. bias as the chairman, Bias? and It's fine. Mr. Chairman. the apology is warranted. An apology is warranted, I will Mr. tell you the Chairman. concealment. I Mr. could not- I will tell you the concealment. I could not have concealed it because it was disclosed already. Okay, I will let you melt down and have the floor. Call your wife. And I will since listen. no apology is forthcoming, I'm walking out. You can maybe Because clearly, Mi- there mi- was mi- no Mr. Chairman. concealment on my part because it was disclosed already. disclose. I'm walking out. It was disclosed by the witness. So what is there to conceal? It was disclosed. The record is very clear. You know, I remember when we were. So I remember when we found out a while ago. Since there's you were no- very meek as a lamb. You know, I didn't know. I had it in my notes. Oh, I'm sorry. I did not know. I didn't say that. No, you were very meek as a lamb. I remember that I was not holding. That's why I was not the said. chair on the first. You were the first. That's And why when I said. the concealment was done, perhaps not by Matubato, because I was not here at the time, but the concealment was done by you. Because when How could Matubato, there be concealment? when Matubato was testifying, don't you think it was incumbent upon your part to say, I have information that this guy has been fired. Can we call on the NBI to produce that testimony? Mr. Matubato already said that. Mr. Matubato has already said Mr. that Chairman, a case Mr. was Chairman. filed In fact. against him. Out of respect for everybody, I will. I am walking hearing. out. Mr. Chairman. I'm sorry. I'm sorry for you then. Mr. Chairman,